nandito po kami sa mountain, sa may beach. Yan. Kumusta? Ito yung ate kong si Pams Lontes Dance and Workout. Hello! Ate Florence. Si Madeline na nagmuni-muni. Hi! Dito po kami. Tapos pag pinatay mo siya, Ganon. Ay, nag-reconnect. may karton pa. Pero okay lang ang hangin. Nag-girl scout kami. Yan. Ate, mag-ano ka? Mag-promote ka. Hello! Sino kaya itong nag-ano? Di ano ka din, may ano na akong Yan muna. Pag si Ate Pam naman, makita yung... makita yung pipi ko. Oo. Oh my gosh! Lagot. Lagot. Ba't mo sisirain yan, te? Kasi wala akong mag-cover dyan. Okay lang, hindi. Ano na ba rin? Ano? Sayang na. Hi. Dito sila ate, ano? Yan yung nakuha niya Madeline na isda kanina. Ginamit niya yung short. May dugo Panghuli, siya. oh. Pero okay lang natanggal naman. Oo.
Asin talaga dyan talaga? Yes, doon sa ano, medyo Malalim. Mamaya ko kami ng mga... kita namin habang narinig ko Nagsiswimming. kami ni Ate Pam, swimming, nakita ko meron isda. Tapos sabi ko sa kanya, saglit, hubarin ko muna yung shorts ko kasi huhulihin namin. Kasi madulas. Yan, ulamin namin mamaya. Ganto. Magsisigang kami. Sigang na baboy, te? Ate, kulang yung tubig natin. Pwedeng Ate, may kain ako ah. Yung palit. Yung gusto ng puto at saka kutsinta. Ayan ang kinain namin lagi. Ate, oh. Noon na naman? Okay? Kain tayo, guys. Ilang ito sa dapat ay? Kita ko sa gani. Kaya kami niyan ipang. Ay, may nasusunog. Nasusunog ang... Kaya i-ano, i-mix. Baka masulong. Hindi. Meron naman nasa beach, nakapayon. Ate, tingnan mo yung matanda, baka tumutunog. Kailangan kaya i-mix na right? Masulong. Ito yung pang... Mix pa ba? Tapos ako baka matunog mo. Oo, okay, shot, oh. Matamis kaya ito? Ano gusto natin kung kanin? Uy, Dami kasi. ano saan ang lagayan ng kanin natin? Hindi ko magdala yung isang lagayan pa ng katuwal. Dapat kinuha ko pa yung isang ganito. Yung sabi ko baka walang lagayan. Damo. Dami. Ay, ano yan? Ito lang lagyan natin ng rice. Para Ate, masabi. lahat to? Yung sinigang saan pang lagyan? Ang paggaganda. Sigang dito na. Ah, Yung kanin natin. Kanin. May pinggan naman ah. Ang saya natin. Hoy, sa July mayroon na naman. Saan tayo dito pa rin? Sinong gusto ng okra? Oh, July, ano yun ba? Parang July 1 yun. Ang talong-talong! ano yung anong meron sa July 1? Basta mayroon. Ay, Tingnan ko muna dito kasi ano yung notebook. Dito pa rin tayo, July 1? Parang comfort place kasi dito. Wala bang kuhan? Pwede ka magbuto. Maganda. Kasi doon kina Ate Emma hindi pwedeng magbuto. ate, lahat tong okra? Oo, lahat. Nahuli! Nahuli din nila. Wow! Wala, may nahuli kayo? Ha? Nahuli nyo yan? Oo, nahuli namin dito. Are you sure? Ngayon lang? Weh! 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 Kasi wala naman kami pamuti. Parang totoo kasi may nahuli kasi kayo eh. Pwede naman yan. Mamaya kuha kami ng mga shell. Hindi niya alam, nalulong. Buhulihin pa rin siya. Kumuha pa ng... Buti na lang di ka bumili ng marami. Oh. Oh, tignan mo naman. Mga ate, may maha pa. May grapes pa. Sino ang kakain ng papaya nito? Si Ate Pam lang. Sarap yan yung papaya. Balat ka na natin. Ayaw mo ng papaya? Gusto ko pag ayoko yung masyadong malambot. Hindi siya malambot. Ayoko yung masyadong malambot. Hindi yan malambot.
ano mo. Ayan ang Lagyan mo kinakain ng mga ng condense. Alam ba? Papaya sa kaya madre. Condense, oh, pwede. Madre. Madre ka. Peace. Oh, hala, ang bilis. Ay, Ay, ano mo, ilowan mo, Tem. Masunog yung, ay yan, ganyan. Actually, pwede nang i-ano nila eh, pero Inin na lang, inin. Yan. pwede. Mag-ano kami ng sigang. Ko, pinapatay na niya. Ako, Then, Pero may butas kanin na kasi. kami. Pati yung isda kanina. Pero ihaw, paano tayo mag-ihaw dyan? Huwag tayong screen, pwede? Mag-ihaw tayo. walang dito pala. May na ano na may kakilala na siya. Kumabog sa'yo. Already? Ano? Ano? Oh, bakit? Ingin natin. Tumabo? Ano yung tumabo? Oh, bakit? Mamaya na. Oh, may swimsuit ako. Ano na ako eh. Ako, ganito lang ako. Same. Alisin. Alisin mo yung bra. Ay, ate, naka-ano ka? Oh. Ay, hindi pala. Hindi. Baka may ring. Yan ang beach. Wala nga akong ano eh, wala akong gusto kanina. Tagal ako din nag-live kaya. Kaya sabi ko gusto mahilig kayo sa slide ba yan? Even si Sibilina natin, Mira, wala na nga. Parang naan na rin. Oo, pati si Ate Pep. Don't go Binibenta nga ni Severino yung triple yung ano niya. Triple yung dapat ano mo. Effort mo ngayon. Wala na lang, inyo na lang. Ito na lang, pero minsan din nakaka-stress kasi bang maririnig ako. Pag punti yung weight mo, dapat may i-maintain mo, pataas ng pataas. baka pwede ikaw mag-view ka lang. Hindi pwede ko. Makita nila. Madidetect ngayon na grad si Lolo, madidetect niya. Wow! Hindi na sa pagluto natin ganyan. Ano pala yung ano po? Mga panglasa ba? Lasa? At isang hano lang natin ng tubig para ilagay dito. Kulang yung tubig natin. Hindi na tayo tubig? Pagsunto ko kay ano? Kay tubig? Kay Morata. Saan kayo kumili? Sa ano, Yung ano, parang parking ka. Ay, si Morata. Ayan na. Hello, Be! i-mute ko muna kasi may CPR tayo. Wala talaga kami
Ada piso? Sila. At least sila ano. Ay, data kalog na. Yan ang data kamatis. Oh, hello, Joy! Do you know us? Wala. Kunti ka lang. Ano na tayo? Basan pa yan? Asa natin ate ah? Magsisigang kami. Ang kusina nandito na. Sinigang na baboy. Ala MJ. Sakti agluto ka no. Ala sige. Agluto ka maramanandaman no naimas mo sa antiloto. Ang kung iimasan na may bagadanghaan. Sabi ko baka hindi niya naintindihan. Ako magluluto daw. Hindi ko sasarapan para sabihin nilang hindi masarap. Meron pang ganun. Sila kakain. Hanggang mga dati. Dapat ano mo yan. Sinong nagkain? Tayo lang. Tayo lang? O, dyan lang. Yan okay na. Sinuhan may kadati ag ana ag dikit-dikit. Ag nisit.
Nagdot 20. Ayan mo. Na makita. What ang liit? Nagdot 1 miti na po. Ang pagso po lang pagdot 1 miti sinigang. Kasta. Ate, i-off mo pala. Manipis daw naman yan. Parang kung lapis sa gilid. Kasi siya tagmuto ko baka maksad. Delikado. Awanan. Dapat di ako nakalive nakpay. Nagkala ako ng Messi. Kailang ada listo lang maluto dito. Manganda mabisinte ka din. Pagod ka na. Dito pala. Gulat ako. Akala ko may bumato. Nandiyan si Heart. Sabi niya sa akin. Oh, may cut ate oh. Heart Angel. Ako pa. May video ako na nagpuspos ng kwit ng kaldero. Sabi niya kay Sita Kani, "Kuhanan mo na ako yung magandang pwesto." Yung gumagat sa ganito ka. Kasi kung magluluto, dapat yung palayok natin. Hindi ko lang masabi. Ikaw yung pangit. Makisip mo ko ngamin ate. Hindi, yun ang aming alaman. Talaga siya, sabi niya, sige na. Sabi ko, sabi ko kay Sita Kani, ikaw yung masanay na din. Yan lang talaga pag-una mo. Ikaw na lang magpapasensya. Talagang pinahirapan si Sita Kani. Yung ganito sa dagat. Ganito. Ate na pang kero po nga hod adaw. Kasi ni ate chopstick na. Ay, na-chopstick. Kasi awan alang nga deta. Silang mura lang. Sa grade namin 30 kamahal. Ang liit pa. Agluto tayon ti sigang na baboy. Welcome ko kasi only 12 lang doon. Ang galing. Welcome dito ba? Diyan makita. Ate, so kung nakagluto ah. Parehas sa ito. Ito sa lahat ng mga tao. Sandaling di tayo. Ay. Chopstick ti gamit ka. Ate, may samang pinggan ate. Pas ganda ko. Sige to. Agluto tayo. Wow. Wag lang mahulog to. Ay, naksitin. Galis ko yan. Ate, i-lower mo sa pizza. Oil na. Ate, kapag sa mukha nagpizza. Sa ilalim ng ng tubig ang mga sabi. Kinamay na. Wala ka siyang muna. Okay na siya. Palakasan na. Ito ngayon magluluto si MJ Saraon ng kamatay na. Chopstick ka? Oo, naguri ka. Ate, paano? Takapsot, medium lang. Yung bawa at saka ay.
yung tubig na. Lalagay ko na itong kama ito. Ay, lagay mo muna yun. Ipa, ayun lang natin. Kalubanda pa ilan. Ito, ipa na talaga. Yan. Huwag yung magaganyan ka. Hindi mo din ako picture pero ano lang siya. Ano niya. Ay, mali ang madala ko. Ang bako may dito ka. Magtudo ko. Ang bako tagkaskas ko. Sino? Hindi ka blata yung doon. Oo. Yung sabi mo, once upon a time. Mas inaibo mo lang naman na pinagaganito tayo, di ba? Suli. Yan sila na. Supay. Meron yung hide din na hide only me. Pinsan mo yung situation, hindi ha-hide ako sa likod. Adasin tayo? Tagal sila. Mamaya na to. Ate, oh. Pang ano lang, Depi, kung DJ. Dito yung pangkarabasa. Ito yung ako, di kami pa ito, Punsa. Ha? Ay, nagadulang. Dapat yung stama. Han siguro dekan kasi damot na. Ito yung sabi sa akin na ang naging binbabainan. Maalam, anong? May mga payong kayo, no? Isaan naman yun? Sa gallery naman yun. Pag naputol yan, ano yung lolo. Okay, kanta. Ang sabi lang kami bako. Kabiltan? Ang yung damapan. Lapit sa amin yung umya gata. Ay, nagdalong-dalong mo. Kung nakita yung buong buo, kasi kahit patay as in yamashi talaga. Ay. Di pa pamnyak ate, pamnyak na. I-boil ko muna din, marinate ko. Kaya DJ, rugit-rugit mo. Diyak yung mga yung mga damakit sigang damo, gusto nga. Ang kanya igisa mo ano talaga. Tagwi, ito yung ano na lang. Pag-brown. Okay na rin sa damat layan. At live na ko kayo nagbuya. Isok ko nga oras. Kanta dano man. Ang maksudsan. Kami natawag! Sabihin mo, busy. Kasagutin mo. O, tayo lagay na. Lagyan. Asawa niya, busy. Sabihin mo, nag-iihaw. Nag-iihaw ang asawa mo. Sabihin mo. Sabi ano yan? Huwag kasi na yung mag-ibig. Ate, tika lang. Hantong naman eh. Hindi kita pa yung vegetable. Sabi niya, asawa. Yan. Kumusta? Shout out lang ako kay Pam's Lontes Dance Workout. Ay, dito ini Kay dapat Jane mag-isa P. sa Vlog. dancing. Okay lang, te. Namarinate na Ay, yan. namarinig yan. Kay Vance Rabishi, Love Jelly, Arlene Aquino Vlog, kay Pang Vicente, kay Ma'am Parchi Martinez Vlog, kay Ma'am Als
FB channel. Kumusta po kayo? Hello Kenshan Flowers. Kumusta po? Nandito ba ako sa beach, kasama ko si ate ko, Ate Florence. Yan si ate ko, Ilocana yan. Ate, Ilocana ka man. Taga ano ka ate? Taga Dingras. Taga Dingras, Ilocos Norte, Florencia. Ano ti apelyido di ate? Beyo. Ha? Ate? Beyo. Beyo. Yan si ate. Hello. Hi. Oh. Galit siya. Nagluluto kami ng sinigang na baboy. Nasa dito siya. Sinigang na baboy. Taran! Marami kami dito. May nahuli si Madeline kanina na isda dyan sa beach na yan. Mamaya kuha kami ng mga shell din, clams. Yung nakuha ni clams at saka may seaweeds. May seaweeds pa, yummy. Pukpuklo, sa Ilocano pukpuklo. Sa Tagalog, di ko alam yun, basta seaweeds. Asan ka ba? Nasa loob ka ng sasakyan? Ito yung nakuha ni Madeline na isda. Pakita ko sa inyo. Kinuha lang na dyan. Hindi naman kayo Dito. naka ano? Love you. Ito yung nakuha ni Madeline, yung friend namin na isda. Dyan sa beach. Dyan lang. Ate, dapat ihawin na natin to kasi mamamatay na siya. Oh, hindi na fresh. Doon na ipaano. Kaliskisan, hindi ka kaliskisan. Ah. Hindi nakaliskisan yan. Tanggalin lang yung ano. Ano? Tanggalin ko lang. Sige. Ate, pakitig na. Sinabi mo ate na kung magpatihaw tayo? Nilalagay ko na ako. Mama mo mi dito. Hindi may kami di may wali sa kas. Ako lalagay. Yan lang. Yun to, bro. Marinig ka din nila yan natin. Wow, ang taba oh. Kalimutan mo yan. Ako lalagay. Ate, ang taba oh. Kanino kaya to strainer? Sa inyo to? Karami ko? Dalawa na yan. Ayun na, naghanap sa cream sa Obe, obe. Dapat linisan mo muna. Yan o, iniiwan kasi nila to disco. Ano? Ate, tanggal? I-check mo ate, ako ka. Pinggan ko, di pinggan ko. Sigang lang yan, amo magluto. Ni ate mo. Anong kasalanan niya? Sabi niya, no reason daw.
Ang kaso lang, bakit hinapit sa amo doon sa immigration? Tapos ang immigration, nag-message sa kanya. Sabi niya, nag-testimony siya kahapon. Ano yan? Siniraan ng ano. Wala nga may siya bago sa ano. Wala na. Tapos yung later, sabi ni mama ni Pungpong Kadilba. Yung mama ni Pungpong, ni pangalan na Nancy. Ilagay mo tas kasanan, anong panglasa na? Later. Yung papel, di ba si Nancy? Kasi sak namin kut no habang nagbo-boil kut ikalo kung anong panlasa na. Para na man manot-not. Man. Isa lang. Misa lang muna te. Kasi ano. Siguro pupunta siya bukas siguro. Kasi sa 17 na daw ang flight niya eh. Oo, dineras mo tanggalin mo sa ano. Ay, ano pa ano nga pa. Oo, nilatagan na nga yung harapan mo. Hindi, ano lang. Ano lang. Hindi, naglagay mo lang. Ayoko nang maligo, baka may short. Wala short, kaya nandiyo si Lolo. Short ako. Ganda pala dito. Kanina pa kayo pa. Ano lang dito? Hindi maganda yun. Nagtanggal na ng sapatos. Alam mo, Gabil, naalala mo yung sinabi ko sa'yo. Ayaw naman kami na picture doon. Iniwan dyan?
Ay, hala. Nakapunta ako doon. Hello, Sir Van, Rabishing. Ano, mute ko muna kasi may nagpapasounds CPR tayo, lagot. Kaya, eto si... Hello! Pamski. Pamski. Lopez. Tingnan mo, ang sexy. Ang sexy nila, oh. Oh! Ako ganito lang. Ay. Ayaw. Ayaw ka, ayaw. Ganyan, ligo na. Ayun. Ay, ko na yung Ay. Ano na? Yummy girl. Naughty ka, ah. Ay, hindi siya nag-subscribe sa Sila lang. Ako, tignan mo. Sino ba yan? Si Ray. Sana ba yun si... Ano, kaya pala, hello, girl, yummy. Yan mo lang siya. Sa FB ba? Oh? Sa FB ka nag-live? Hindi. Oh, hindi sa Facebook. Hindi. Hindi kayo, ligo tayo. Ate, sakto suka. Sakto suka. Ay, suka daw. Sana yun. Suka. Sana yun. No sound ka o kaya pala hello girl yummy. Haha, sakto sa suka. Aray. Kumusta? Paligo tayo dito. Huli na. Kambo na. Oh, ligo na. Hindi na kayo. Ate, wow! Ate Franz! Malilig, wala naka... Ligo na tayo, dali na! Ligo na! Alam, buyo. Dadamo ang Yan mo yung buhok ko para ng ano. Basahin nyo lang yung... Hahaha! Ang sakit sa paa. Ate, ka na! Ayaw talaga mag-ano sa atin, Lodi? Hindi mo siya nag-reply? Kasi yung phone ko dito. Ate Lodi, punta ka na dito. Ate Lodi! Saan na you? Here na me. Marami kang kakain dito. May sinigang kami. Hello, punta kayo dito. Ate, kausapin mo sila. Ate Lodi, punta ka na dito. Marami kami sinigang. Pork sinigang and rice. Nagluto kami dito sa beach. Sasayaw sila mamaya. Sayo na tayo. Sayaw na kayo ngayon. Sayo na tayo ngayon. Sige na. Tamimi. Tamimi? Oh, dito na. Sige na, habang nag-ano ako. Hi guys. Hello. Ate, sige na, habang ano. Ano tamimi? Ay, hindi na ano si ate. Kayo, sayaw na. Nag-short lang ako, nag-t-shirt kasi wala nang, hindi na kasi yung ano ko, yung beach ko. Nakakahiya makita yung tiyan. Bawal mag-short. Ay nako. Okay lang sa akin kasi wala lang kasya yung ano ko. Pang swimmer ko. Nakakahiya makita yung mga okay, sasayaw dyan sa may ano, tubig? Oh. Sasayaw yung mga... Hindi
Okay lang. Wag lang yung ano, wag lang yung... Sasayaw si na Ate Pam Lontes. Tignan mo yun. Ano kayong buhok ko? Para ng ano. Sagwa. Mamaya pa maligo. Sayaw na pa sila po. Teka lang po, nagre-ready sila. Oh. My viewers. Si Ban. Maanak ka. Uy, mag-ihaw na tayo. Sige na daw. Si APR ako ngayon. Lagot. Daming mga music dito. Yan ang music nila. Boss.
kami nag-lunch. Ang niluto ko kanina, sinigang. May... Bad ka. Ayun na. May gamay ba? Lumaki na ate, Lina. Sino ka sumasaot? O yan na, hindi ko na ano ha. Sige na. Napakit sila sa support. Wala nga tigyotod mo. Sakit sa pati. Alam natin. Wala, may mga botelyang bakasan. Ang pagbabalik ng mga Alibang-bang. libang. Ay! Pwede ko na kasi tutukay lang. Grabe kayo ah. Magsingkot daw ako. Pwede lang. Ay. Parang natatanda eh. Hindi ko yan nakalumag sa akin. Mute ko muna kasi ang dami na nakaano.
muna ako sila naman magsasayaw mga boss. Bye-bye. Tayo maliligo. Tapos tayo mag Yeah! Kumanda na yung mga sex bomb.
kami. Load lang kayo dyan. Mahilang ka sa'yo. Thank you.
Bye-bye na po. Thank you kay Boss Bang Nabishing, kay Sis Arlene B Vlog, at kay Kenshin Flowers. Thank you po. Ingat po lagi. Ito na po si MC. Sabi po this life. Bye-bye po. Thank you po. God bless.